Hello everyone! Welcome po muli sa aking munting channel. Narito na naman ako muli. Ngayon magluluto tayo ng pwedeng pang merienda at pwedeng pang negosyo. Isa ito sa paborito naming mga taga-Cagayan de Oro na pagkain. Tuturuan ko kayo kung paano siya lulutuin. Ito guys ay napaka simpleng gawin. Ang mga gagamitin lang natin, 2 piling ng saging. Maliliit yung gamit ko kasi gusto ko siya yung busok. Kung gusto nyong malalaki guys, kayo na bahala. 2 tasa ng tubig, butter, all-purpose cream. Gagamit din tayo ng ibap, 370 ml. At gagamit tayo ng kondensada, 300 ml. Babalatan lang natin yung saging guys. Ilagay lang natin sa kaserola or sa kawali. Tapos, lagyan ng tubig na 2 tasa. Takpan hanggang sa maluto. Mag-try lang kayo ng isa guys kung luto na ba. Yan, luto na. Pag ganito na yung itsura niya, luto na po yan. At pakuntiin nyo medyo yung tubig. Pag kumunti na yung tubig, ilagay na natin yung ibap. Ilagay na rin natin yung condense. At all-purpose cream. Napakasarap nito guys. Dali pang lutuin. Pag kulang sa inyo ng tamis yung 1 latang condensed milk, dagdagan nyo lang ng asukal. Pakuluin lang natin. Masarap din to guys, yung
Yung overripe na saging yung gagamitin nyo. Ito lang ano ko kay wala akong makitang overripe na saging. Ipalaut-laut lang nato gamay guys. Tingnan nyo oh. Haluin nyo. Lagi kasi baka masunog. Ilagay na natin yung butter. Ayan guys, luto na to. Tayin na natin yung apoy. Tikman lang natin. Sarap. Sarap talaga guys, promise. Napakasarap. Ayan guys, tapos na tayong magluto ng niluto kong saging. Ay napakasarap. Pwede niyo tong panghimagas, pang merienda, o pang negosyo. Sana kung sundan nyo tong recipe na to, sana magugustuhan nyo. Salamat po sa panunood. Amping po kayo lagi. God bless!